Usin nga sa mga bayan member. Please welcome Honorable Ramil Halbay. Papakalan natin yung Honorable Ramil Halbay. Yan. And of course, papalisan ang usanaton nga teaching staff ang Barangay and Busay Elementary School. Please welcome Ma'am Sarah Israel Tocar Maestro. Damon duro nga salamat to Honorable Ramil Halbay. Yan natin sa mga bayan member. And of course, usa na ato mga teaching staff ang Busay Elementary School. Ma'am
Sara Israel. Papakarin natin. Yan, nanapagkurusa. Oh, ulit sa